Hello, good morning. Of course, nandito tayo ngayon sa BGH, Benguet General Hospital, dito sa La Trinidad, Benguet. So ito po. So inaantay po natin yung pag-turn over natin ng yung pera, no? Para sa beneficiaries natin. So good morning sa ating lahat. Jet nanti istali man ay mau pera sigara. Pinjuang nga rin swab test. Ay pinjuang. Nanti mo kami niya kung siya may schedule siya ito ngayon. Kung siya nga swab test muan. Swab test? Muan at kadi di mo niya na siyang pakaniman niya lahat sa resulta to ang muan ay doktor to mali schedule to. Ni aman ni opera. Ngarin mo pa opera to ya? Ay ngarin po. Kaya kailangan yan maopera. Ista kung siya ay mabaginin atin ni Agas nung yan ay saksayat ka. Saksayat ka iso matoy ay awan maopera ka. Kapay naman ito ay saksayat ka man. Iso kung laangan ang kana na siya di mangay para kay ibato ni dito so mama niya si Agas makimanin up Skatology? Waray pamel dito? Maso? Waray ay nga sabat? Sekuan mo nililipin Katawan na. Kansya to, ma'am. Hello. Tagay ni Junior. Hello. Wala, sikap si Aligre. Oo, sikap si Aligre. And of course, si Auntie. I don't know. Sikap yun na sulat si Gia. Pangkalang sa beneficiaries. Yun, kumusta ang ilang nam? Kinaro-aro sila. Kinaro? Ayos so. May batok. So, walang manak na isang alaw. Gato nga. Ayos so. Ito ka mo sa pulong utet. Ayan. Ano isang alaw. Sa mga manbungayan. Kalutan. At kung dyan tabuang ay. Katuan. Sikat yung marcha niya. Haba. Ay. Kumusta resulta na iman swab test mo? Mayat negatif. Mayat negatif. So, nanti coba ko tayo na naman. Nanti siya. Manak mo ta iting. So, sa iting. Mura man-text na man siga ko na asman siga. Wala na ba mga Kung tangkla dinublir ako, taman mga minutasyon mga bigikaro ko. Mayat. So, si Kunti. Surut gamit ngayon na para supik. Postpone. Ay, postpone. Si Pete doktor mo yun. Ako siya ang mura ng tag-dito ka. Tagadud yun. Tagadud? Sipat na yung pag siya haranto. Siya pa rin. Sulat siya. Shout out karito Awan de Cordillera International Fans Club. Alright. Nandito po si yung beneficiary natin, si Junior Walang at si Auntie Donya Walang, yung mama ni Neresa at si Junior, right? At ito po yung pera, ano? Ito turnover natin, bali 6,600. Bali all in all 19,600 sana, pero may di ba ini intadadi pa di 300,000 niya. Alright. Ni Aling Beverly. So, nagtagaron yung kwarta. Mamsat kayan. Salamat kanya yung amin niya na nag-sponsor. Ito tulong tayo kay Kapsat na Junior Wala.
Yawat ko garod niya, kat bilangin na. Salamat na kayo. Sponsor. Ni mama na, timang bilang. Salamat, Alright. salamat. Itulong yung mga anak kayo. Mhm. 600. Right, 16,600. Kan first ada dagitoy nagnagan niya yes. Dagitoy ni Preslin and Stalin. Disney Osias, Malfi, Asil Rinso Ayuman. Jilly Bumalo and Nicole Avila. Alright, thank you very much. Hamsa. Fans club naman ertan ni programa tayo. Salamat. Ayan, garo. Saya makita naman. Salamat sa sikam, sir. May hayayin tulong mo. Ayan. Hayaya tulong mo nga kat may kayayin sa datang sa sikam. Doon yan kasi ako siyos lata ang patpatuloy din. Tulong sa kayo, patimon kami kayo. Dito your pamilya. Ako dito talaga. Antaraman. Salamat, ante. Thank you so much. Salamat ang salita. This not this schedule mo schedule. Talaga ma-permit naman yan. Sir, Una. Good luck. Salamat sa salita. This month. Siyang bunsi. Kakangumuni man na pandemya kat arah. Bigat bigat awas. Kaya sikatan matab bigat ipanog lang ay. Tumayo, naknap na yun. Tumayo. Ay, lumayo? Ay, ito. Natanak na kasi ang bagyo. Oo. Kung siyang uling ulcer, Ayan? tatay, di akong tumalaw rin na akin agas. Ang karkarong sa man to. Baka tinirigat to kinita man. Kung kaagas sa tinumtuman mo, tinirigat to kinita man. Ito lang malay siya, yung ko yung nakinan, Paul Bracano. Sika dumo. Ayan? Oo. At ano naman siya na saryan ko. May mata sa ating bulog na rin. Jadi benar sekitar itu. So, tadi mo ka rin dyan. Sa ating pansyon. Oh. Nagpansyon niya siya mo eh. Salmiya, Bob. Uy. Nasya. Takot ko nung siya na kaliap ko tulangay. Hindi naharang. Hindi mga siya. Ay, hindi na makaltap. Uy, yung kalsita yan. Yung kalsita na kaputuman lang. O ano. Well, akin sa taman, wala malang kasi siya ko niya kalau dia. Gusto ko tayo na uli ako na lijay. At ay di waray na asin agad ang mula ka. Tuan mo ngayon man mo, ito mo kaya ngayon sa man ngay. Asuran mo. At kaya limot lang. Ito mo na uli ako na lijay. Ay, isa. At kaya limot. Sa kamutag maabot ay December no. Saan? Dikit siya. Gurang mo yung ubi mo? Maray sa akin, nakulod mo ha? Nakuya si Mindanao, nung sinakunipiyak. Nato, nandiyan pa ito Mindanao pa din. Doon na yun ha? Nakapulpuliyang lang. So ya? Di na jumat mo di Mindanao, ni huyang-huyang niya. Ay mo ito ko nun sa December 15. Ay, din last year? Ay, isa. Itong banda na Mindanao siya? Agusan. Ay, Agusan? Surigao po sa Butan. Makakunaw siya yung banda ni Minas. Minas ha? Ay, siya ba? Ay, isa? Namin Minas. Oo, sila po eh. Si Bukid lang nakakuha siya ng garden. Gabi. Ayan. Siya, hindi kayo diyan, siya? Siya mo nito. Agusan,